Yung ato ka wala hindi pa dyan bili. Biakin mo muna to, besh. Sige lang. Matagal na sabaw gagamiton. Oo. Hindi, masyadong marami. Nakakarago. Inumin ko yan. Oo, inumin ko muna yan. Oh, bitch, agi. Balik ka, bitch. Nakuha? Nakatch. Giveaway po ito para sa amin is only for free. Sa probinsya lang po natin makikita at ma-experience ang mga libreng bagay, mga free, like coconut, mga kakanin at iba pa. Look ka! So po ay isang pamilya ng dalandan, iba pa. Makikita nga is a small farm, yung mga dog. Pwede kayong mag-adapt for free. Diba? This one also, mga bunga ng dalandan. Medyo kailangan lalaki pa yan ng bonggang-bongga para ma-harvest. So, nandito na po tayo sa kadamanan Sayong Organic, Erap Coconut Farm. Thank you very much ang Erap pag-sponsor. Mag-harvest po kami ng coconut. Ano naman? And it's also for free. Ito po yung may-ari ng coconut. Ito siya. Siya po ang may-ari. Thank you very much po tayo. Hindi mo pag-sponsorhan. Silot. Okay, pumunta na po kami. Ito po dito po. Ito po nila na Hacienda. Hacienda Luisita. Ito po yung aking mga kasama. Doon po. Dito. Audi, ito po dito po. Ito po. May po kami ginhay nga mag-aakyat po sa Buko. Coconut climber. Yan po. Yan. Ay, ito yung haran? Ito, hindi sa ako. Hindi nga naman tangani ako. Ah! Hello. Dito na rin dito. Just me. Ano yung karagon? Ano? Ay na. Ako wala ikaw taga-abrit. Diri ak nala. So, I said, I'm calling concern. Mainom ako sa bawang. Dili. Ano pa ha? Oo, dito ito double kan. Oo. Sisi. Largo na hiya sudo. Wow. Diba? Mas nagapunta doon. Yan kasi naman ito. Pagsiguro na lang ang galing ito. Ini Asia. Hindi kasi taga po. Nahiya siya. Ika just say lang ito an. Nung ato ka wala hindi pa dyan bili. Biakin mo muna to, besh. Matagal na sabaw gagamiton. Hindi, masyadong marami. Nakakarago. Inumin ko yan. Oo, inumin ko muna yan. Oh, bitch, agi. Balik ka, bitch. Nakatch. Nakuha? Nakatch. Pasa. Okay na. Gagamit ito pa adi. Sabaw? Mak. Inagas. Pwede rin din na mawara yan.
Kasi nagluluko niya, siguro dito niya, kasi bubuno. Meron. Meron o yan. Di, ulo ang gulit. Utang ipanamaw man na lamaw. Utang pa, magtabang na. Abi, kada pa maura-ura na puro sunod, sabaw. Dili ba, kasi kumain na mami ba. Ay, napag-ura-ura. Kay, wala pa good sugar. Tigbasa pa, tigbasa. Bukid dito. Ito na wag na isaling yung sabaw na yun. Dili na yun. Biak mo muna. Buka na, buka na. Gagamit mo pa yan, sabaw? Adi mana resolve. Ay, pa nga ginilin ko naman. Sige lang, unin na. Ano pa nga ni kan? Diri, bulog ko na ikaw rin. Ano gagamit mo pa? Adi ka rin na. Yan na. Buka ito. Isula. Agi daw mga kuming. Agi diri asa pagbuka. Ako makuming. Dilatigan. Agi diri sa mga pwede pagkuno sa kabukid. Okay na, Okay na. Tig ayan na, GC, pira ka bagtak. Pira ka taga. Sige. Pwede ko dito siya. Akon tulo. Oh, one pala adto ka? One pala. Ikay, dili ko ba? Oh, wala. Wala niya po. Kuha ito. Kuha na kanira ano. Petera. Ano? I'm getting freaky, yeah, I'ma bring it crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky, I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on, tingin ko bodaga get freaky. Yeah, I'ma bring it crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky, get freaky. Get it right. Ano sayong asyenda? Pero mabilib ako dito sa likod. Malim at samurai. Ay, buga. Anong sunod? Gamilan dito ba? Ayaw pag napiran sa pati pa siya nga. Nabibutuan, gagol. Ano lapiran ito bago? Mga sunod, ang gamilan ko. Ay, malpig. Prayer. Ay, ganun. Oh, perfect. Ano? Saba, saba. Ang panhalo-halo. Andi din ubos na binabagdag sa.
Iyo. Pako. Ato pa ang best. Ito man. Sige, usa. Iyay. Uray uno. Ikaw. Tubangan man niya di ba? Abri, donit. Aron na hiwi. At gub man ito. At gub man ito. Hindi ka mo mat-adjust. Ang tigay nga ito camera. Dili ka bakit mahuhul? Yay? Ito. Kung kuha na nato na atong group sa ano tong group sa para ko nito. Para makakita ito. Iyo. Aroy lasay. Uno. Sakto la. Uy, hala! Ani ka man na siri? Nakita niyo mga abri. Ano na ako nawong. Ito nagsabi din. Pwede na namin kaya. Ito nagsabi din. Ano ka siya nagsaka? Karo. Then mak. Dagdagan sila. Hindi, parehas lang siya. Ampo na naman. Kasigda na. Ano pa of the learning ni? Meren! Makalinanay! Ito yung tatambas. Ipad ako na lang.